Ano ka na?
Lumanda ano? Dapat na ito.
Mura na yan.
Pulo. Pulo sa lalaki. Pulo pa rin. Pulo. Ito pang likod pa doon. Kapag punta ka nga Malinaw. Expect. Parang tabaga. Ang pulo. Oh, huli na. Kaya mo hindi kwarta. Kaya naman dito 50 ako. ay, marko ko lang diyan. Bagadi. May 50 rin kayo. Kaya ako saan katawag. Palitan mo ka ng telepoy. Uy. Pumunta kaya loob niya ako.
kaya minsan. Ang dami na! Minsan, ang dami na. Ang dami ng tao. Hello, bro. Puta kaya may suklay. Pinipig pa ka nga, pagsabi na, ready. Hirang lagi na, no? Eh, pamama, isipin na mo na. Kaya, puta kaya lang balik ka. Basta. Two. Ano ba kita, ma'am? Wala ka na. Ano ba? Gabi-gabi. Ha? Kayo, ano niyo? Ma'am, GG na yan. Busin mo na yan. Share. Ano ba, no? Matapos na, masa na? Ulama ko, at pwede. Ito na, matapos na. Matapos na. Wala. Kanyang 6 weeks na.
Minsan ba nga mga ito naman na event? Kadang-kadang mga event. Uy, talon! Ayun ko. Patay, break. Yung pa makalukso. Bakit? Ulit ako doon ng pamilya, Ben. Oh, Diyos ko. May tinga, hindi. Pabayong ko. Ito sa loob. Ay, bukang ako. Ben, napagalit ako. Juan, eh. Sumorin ka. Bababalik ka. Wala mo ka. Ano ba? Mababalik. Ako palit sa ako. Ano? Ikaw? Cinco da ako. Walang barahil ako ng mamamalabas. Isa na ako. Sigong-sigo ako. Para tres ko ay. Nag-recall na siya, di na siya makakapasok. Nandiyan ko pa yung sabi mo. Pipira pa ka mong puso. Ayos Ay, ka. excited. Pero yun na yan. Bye. Wala ko pa sa Kevin. May saro sa bibig. Sino? Boss. Ano, may tama ko pa yun. Ayun, mukha-mukha-butin ko pa. Ano? Nagalan ka. Nagalan mo.
Gusto mo tablayan ng gawa pagka... Gusto ko nga yun. Parang mga wala kasi pagkada ng pambuyo. Mukhang high. Uy! Nalakaw ako! Dito kami lahat sa bilog. Pwede ba kami naman? Nina, alam mo yung anak ko. Wala akong diba sa mga bata. Hindi na matatapos ang laro. Mga puto ninyo, mga bobo kayo. Hala ka dyan. Tasyakan na yan. Dapat tayo mo tinuwin. Kapag yan, no? Hindi na nakakawal sino. Yan. Ito nga, Baby, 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 baby. Marot ako ano, kikli eh. Ito makulong mo ito yan. Alam mo yan. ganyan, sarong. Ay, sarong lapit. Ayan, nag-iron na ako. Kita siya. Yun, nag-iron. Bomba na yan! Bomba po na! Bomba luto. Mainit pa rin yung tubig ah. Ito sarong lapit na. Yan, sa kahit. Mainit ang tubig. Ayun. Ito nga, ito nga. Pagpreso mo lang ito. Kasi pala yan ang liwa.
Magkapa. Ayun. Hindi ka nga magandang. So, muna. Kuha pa mga apliktuhan ko. Bakit niya na pigmum ako? Bakit na lang? Boom. Ay, saro mo. Ay, saro mo. Ito, ano sa ma'am? Dala ko na ako ngayon. Ay, sino ka ito? Kayo. Kung pwede yung ganes. Ito. Yung tulad ang buong bangayo. Ang sakit mo isa pero kapag ka nandyan. Hindi sila lang niya. Babay yan. Kung ano? Wala. Uy, putang ayaw. Tulad ang buong bangayo.
Hoy! Kumbahin na yan. Nakadaan, namamatira yung basura. Ay, sabi Linda. Sabi? Ay, kaya. Ay, di ano yan? Ito, ano naman? Bukas sa water, sa water. Upward. Saan namin ito? Sabi niya, kitawan. O, di yan, mga. Ay, sa sarap. Apoy. Tabawas mo. Ay, tabo ka! Ay, Ano ang alam mo? apoy niya sa pili niya. Patay. Sila yung mga kalaban minsan. Dami na nila! Lapan na sila tabi! Uy! Ah! Pak! Pak! Isos! Sinilach! Hasler! Log na baby!
ka lang. George, hindi ka pa lang. Ano na, be? Pero hindi, tunod ka na. Hindi, tunod ka na eh. Mga pro, pero hindi, tunod ka na. Ay, nakalap ka na? Pero hindi, tunod ka na. Kaya sa amin, ito, di ba? Kampon ko ano? Sige, drop na. Eh, naman. Yung sa ano, yung sa ano, yun ang... Sige, gusto naman sa ano. Ganito na po. Dali! Ayun ka. Yung buko sa mga ito nagkarawot ako parang Alexan! Ito popcorn! Nabaldas ko sa ano? Ito nag-lip 6 ball! Ay, gulo! Yung buko, ayun. Ay. Oh, yun dyan! Home! So, hindi sila bawas. Hindi sila bawas sa today. Ano ba? Mira, Ito. ha? Ito. Una lang hindi sila bawas ko. Ito yung export nito. Hindi mo lang hindi sila bawas ko. Yun lang. Ha? Utang mahal. Gatong ko para sa bayan. Oh. Ang ka ng mga gusto ko puntahan na rush. Hindi kapit ang kapit sabi yun. Atras na dyan. Pwede mo yan. Cute. Ay, dyan pwede ka na mag-rush. Na-smoke na doon ako. Ilong. Diyan, kamagod nyo naman sa pilit ko. Meron ba? Masarap pa. Sa ka na, may restaurant.
Hindi na rin din mag-respect pinan, Mac. So, more than around 6 Maliwan sa 6 mo sa 9. Eh, na magdalagbe. Kuya ka na nga. Ano, pre-prod? Diba tinanggalan? Ano? Kuya ka nga. Yung nga. Tanga yung kanya. Igo. Hindi yan pala naman. Ay, sa'yo ni. Hindi ka pa saksa. Bakit ako nagawa mo ka? Ano ba yung pala? Ganda na, be? Ganda na. Hmm?
Itong hayop ako. Galing na yan. Malapit mo la? Malapit lang? Malapit mo la? So, nakasakot ako. Sabay, dalawang lang. Ano yung? Sabay, dalawang lang. So, di ka nagkakisla? At tayo na yan. Butot lang na yan. Ingat lahat. Lahat! Lahat, mo lahat, lakad na mo! Lahat ang anak mo. Uy! Pak! Oh! Para, Abot ang wala lang. Score din ko. Plak. At nasa to,
Open ako.
Tapos, Sige na lang yun. kasama niya yung
Right. At
Tapi ako, Juliet. Mana? Ikaw kayo. Puro. Show. Show. Walang okay. Sana all. Show. Show. Tulos. Ha? Napadul. Nada. Napadul. Kasi oran kaya kasi wala oran. Pero sumabot ka na. Yeah. Right. Like feel right.
Uy, wala gusto na ako. Late na bus. Dahil, yawa, balik ka.
Guard. Ikaw.
Third, nagawa ko. 54. Yan. Kailan pa ito? Wala. Para makapag-exotic pala ng so araw dito. Diba? Loko. Hindi kilogram.
Ha? Bigyan. Ay.
Ah,
Tundok mana gitu? Kamu mau kita kamu makan? Dale, ada di dito. Tundok mana? At tundok. Sa ibang tundok. Tundok nga iyo tundok. Kagani, ipapunda ko, tundok nga ni dyan ko. Tundok, tigde. Tigde. Uli may tundok ko, may wala. Kagani ng tundok mo. Tundok. Hindi sabi. Tundok, hindi. Sinubol ko. Tundok nga hindi manoy. Hindi tundok nga. Sabi hindi tundok eh. Tundok nga nagiging. Itundok mo nga DJ, ipapunda naman. Ikaano ko sa mga people. Tundok mo nga, bumalik po. Sir, teka, para sir. Ano nga, tundok mo nga ni duman, boy. Dali, ngamuk na kasi ang punong gusto sa pag-ibig sa balde. Ngamuk na yan, buot na bagong basa naman lagi sa sabon. Buwa.
Uy. Apa sabi? Matay ko tapos pag-in natin. Mario. Ah, Isa matitis. kami na sa hindi. Hindi. Diyan mo talaga dyan. Sa digital tapos. Wala naman, ikat na income siya. Totoo mo kayo. Tama ko sa tanong. Sabi si robot ko kasi parang si robot ko kasi hindi puk magasot ang ano tayo kung nakapag-isira ano set ko kaya yun yung dati international fish kanya transfer of ano energetic transfer concept na sabi iya tayo tapos yung may sabi kapala mo lang kapala mo lang parang pintunin sabi ano yung ginagawa ko sa hindi like kung siya para ayun, ngunit mo magkatak na doon sa ano. Kasi pa nun yun eh. Mali, sige ko sa na ito. Basta, pati ayun nyo ito. Nabuhan ko ito. Para kasi ko sa mga isip ko sa tayo. Para buwan ko ito. Para po sige ko sa tayo. Oh my God, eh. Hindi ka mo ba? Nataw ka mo sa sabi? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Budol? Oh, you and budol.
Betul, niya ako kasi ng betul. Ito parang pabudol. Budol, ito parang pabudol. Okay. Iso. Panito. Ito, panito. Pero ang dahil sa Gino ko, practical. Ano mo tayo? Ano mo? So, hindi ko. Pag hindi na sila ay, kaya ito lang. Hindi ko pati ko muna. Kamuhan mo dyan. So, talaga na kagamit mo. Hindi ko sa buto yung talaga. Hindi nga, kamuhan talaga yung buto. Hindi ko sa buto. Ika nga ito. Pag may tubig, nagulong sa pag-tubig. Yan, sarungan garo. Hindi ko dahil. Hindi ko na. Hindi ko dahil. Skip pa lang ang lahat. Ito ay. Tikot na nga lang sa tubig. Ito doon mo sa sumber. Ay din po ba sumuriya? Yung restore sa sumuriya? Sa doon sa sumuriya. Pinasuhan ko lang. Magayon na niya pelikula. Sarap ka kayo mag-CR. Nasa bayan. Nasa bayan. Saka ay igayan. Lalo kayo. Sabay pa. Sarap ka pa. Hindi ka malaki. Iyak ka pa. Oo, maganda lang. Ay, doon pa. Dapat ikagay. Pilihan na nga ito. Nasabi o. Nabigal ko. Ate, pagregalo. Gayon ba gayon? Gayon ang sakit. Kabuan kayo. Ano magkakaito lahat? Ano magkakaito si Dumansara sa Isidro.
So, sige, inig ba? Wala. Bukan mo. May Oh, yung kanto kayo. Bayan bayan Ay, may katama ka. Kapag dali magabag yung kari ko sabi. ano yung nakakatakot. Unay katali pag natapos. Oh, yan kapag nagtatakot. Unay kapag nagmuwag katali. Ano yung kaya tapos yan. Hindi nga ni nagtanong ini tapos kinukuhasan tayo. Buwan, kabuwan, paano tapos na din mo tapos ko rin kami. Hindi ko yung pagod pa na. Kaya tama, pagigil eh. Oo, start na. Kaar mo ay tama. Ay, Ay, yun. Kung nga sabi ko ito, kung pa ka, saan sabi ka ba? Saan sabi ka ba? Ano, dito dahil, super sa hello. Hello. Ba! Christy. Ate, ano mo pinigyan niya? Tama dito. Tama dito. Ano sa mga tama kasi. Picture of tama dito. Tama dito. Kasi picture of project. Kaya ako sa dahil nagkaroon na Wala man siya nag-checking kami. Tingnan ako sa mga answer ninyo. Iyan ang reviewer. ay parang kaya niya. Sabi, to this strategy. Para po Dito. Ngayon.
mo, mag-garden ko sa suspension. Ay mo yan, magbubulay. Ayun. Ay, Mga pasirap doon na nasa. Ay, okay. Ay, nasama na sila. Wala na nila. Pero tayo. Saida. Anong kulay?
Out na. Sabi. Alam mo, Eterno. Yes, pen paper. Sa ano? Pag-clinical test. Sino ba ng papel? Ba ng papel? Ano yan? Ba ng papel? Siguro na. Dahil mo na. Tawag yan, nakapula na ako. Dahil mo, ano, magpera, Romeo. Kasi bilang ano ma, aral pa. Aral pa, bakit? Aral pa, teacher. Teaching. Hindi sa Indo nga, sa pinakainom. Ako discovery sa career ni Hindi ba?
Ay, hindi naman sir. Ano na pala? Hindi na lang kami yan. Sino ang ginagawa ng ama ng Bisaya? Sino ang ginagawa? A. Harold Duterte. Sinda doon do kuya. Hanggang pirayan. Apul. Apat na beses. Hanggang pira. Udah barang ganti. May pangalan. Hindi ka nag-save. Sinda man daw ako. Sinda daw ako yung napagparin sa may arugin ko. Dito. Ate din ano. Ay, yun ang nagsa. Sabi ko madam. Basta kung medyo nagkawala na ako. Mga tangbalin, sabi ko sa Lemon dito na ako. Wala mo ka classmate na pwede ni Gigi. Ay, sige, yan Ay, pag Mali pa kami ngayon sa BB16. Periodical. Demon. Grade 9. Adi Bayo o Adi Pero Bayo. kumano talaga kami sa BB16 na high. Baby Salve. Sino ang Adi Bayo? Hello mga Adi Bayo. Ayo, so Chinese baga. Chinese garden. Chinese garden ba yun? Ayaw, oo. Ulit sabi mo, kung mo lang yung pinakamatindi sa Oo ba? Ako, si Magic Sarap. Ano kaya? Uy! Pero lang, Magic pero lang ang level. Mahilo na na, yung ako man ang nakapipay. Pero ang level mo na. Ate, kunyari, Mahilo siya. Buktek, kang kito yung Eh, paano pa three mo friends. dyan yung Ano? sabi? Video, kita kabe. Nakapit 1v1. 1v1 na. Yung photo ko na rin kita, no? Pero kapala dapat kita mag-garal tayo. Ano? Bata ka pa nga eh. Kaya ano mo sabi, pagong mo. Ding, karagatan.
Yun na ba? Para rito. Pero, sa iba mag-specific ko kami. Ano ito? Pahamot natin. Pahamot kami. This campaign is not easier. Madali makawat ko. Pindatang mo siya rin yung press screen. Yan. Sarpa. Yan. Sarpa. Ano ko Yan. naman na Sarpa. Yan. nag-screen siya siya. Sarpa. Yan. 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 Baka na matali sa birthday. Kasi nagpapainom sa dami. Ay, masaya ako. Malay pa kung Ano sa 6 letter? ano, letter 8 years old na lang. Yung ating Paano ba? Okay po. eh, kung ba siya ng soap over? Nakakaya. Sabi sa iyo siya, ako iba. Ay, bawa. Sabi sa iyo siya, iba yun. Sabi ko pwede ko nga sa 2021. Sabi siya, iba yun. Kabuhan niya. Igwa. Boy, sponsor ka. Aywara. Igwa 1,000. Wara. Wara. 2022. 2018. Lisado mo ito sabi. Magaling job. Makagatuloy naman sabi. Ang aming bubot sa kita. Ang kulit yung... Wala bang kita sa mga sabi ah. Wala. Ako ba nga po ito mga Ay, presyo? ay, ako sa kaldo pa. Ano ba? Ay, kung parang bagay. Hindi pa rin. Hoy, papalo! Wala ko panda. Oo. 3 point ba? 3 ay ba? 3 point ta. 3 point ta. Ayo. Ay, 3 point ta. Ayop yan, kinailing. 3 point ta. Dahil man naka 3 point ta. 3 point Hoy, ta. Ay, wala. Connect. Sa buwan. 3 point ta. Ay, yan. Ka-BFG pa yan ang layo. Kabuha
Kabuhan mo din po. Ay, pinaka-BFG. Iyo? Nagtatapos na pa ako. Wala na, tatakot pa rin yun. Kabuhan talaga. Ay, pwede niya ako doon na ay. Ito. Sabi, ano. Ang isa doon yung nakalis. Ay, yung isa di pa buwan mo kasi. Isa doon yung sobrang out. Kapit isa doon yung sobrang out. Ano yung matay ko yung David Chen? Pero makote yung kasi. Ayun yung high Oh my goodness. Delicious. Kabuhan. Pizza ko sa niyo. Inotiwe ko lang sa system. Yan. Huwag tawid sa system. Pero, dakulan. Eh, ako malabot. At pinaman sa lahat. Kasi, para ito. Sabi mo sa doon sa mga punta sa records ko ba dahil ko kaya plano ko sa records ko. Ayun, halat. Apparent 3 plus 3. Sabi. 7 ano? 9. Bali 2. Alam mo na sa i-minus mo na sa sabi. Kung possible po. Alas 10. 12:31. 12:31. Ay. 12:31. Lokal. Grabe na. Sabi ni Kuya ko. Budget. Baka, iya.
Daman ka doon. Ako po na pala o. Daman ka na ako. Mati. Kaya ay. Kung gusto niya po pala ng iya. Utang ila itaasin so ayo. Iyang pinigirapo eh. Abang naman ako. Baka na ako. Ikaw ay si ano. Sige na to, baka namin ako to. To! Ikaw ka ba? To! Oh, isa po. To! Ikaw, happy na po. Ano na ko? Sabi ko mo nga. Ano na dali ng kuwan na sa ano ilagong maninig? Wala. Ano na, hindi. Ilang ano naman kumito mo. So, bata ka po. Sunod naman ako. Ito, si Buldo. Ito naman ako. Galing. Nara, ang nagamit ko na yun. Ano mo gagamit ang bumagay naman ko? Kaya na yun, so 80 plus player. Oh, di mo. Kailangan di mo nga nito kapasinaan. May alin yun. Kung ako sabi mo sabi, by 1 second mo tayo. Nakita ka na ba? Bumila kayo. Dito, kadila. Pagkaon. Alam. Ano yung live ka? Nagkirani ka kaya? Okay, kung katubak na lang kasi Nani ko ako. Nani ni. Di mo katulog ko. Sabi ko nakasaya mo dahil pagkaran doon sa luma. Uy, doon ka daw kang puyo. Hello. Sila na ka nang go. Ay, pag mo kami. Oh, kasi kung ko yun, sinilap mo. Masarap po yung Oh! Ay, sure. Kayo ba? Inay. Oo. Sige, sige po. Kasi lang po, ano yung Yun, doon yung mga ano ay?
Bawal ka. Street food mo. Hig mo lang. Hig mo lang. Ha? Oh, dulag. Oh. Mali. Grabe. Sabi ni So, Adam, sabi more kasi din excited. Yo de tinuro mo ngayon. Yan parang mo ngayon. Yan ba na? Naga pa. Zero na Nako iyan. Kulang pa. Sorry yan. Eh, ba? Ano pa? Wow. That may question for Question mo lang. Yun lang. ito yun. Oh, buntis. Parang lang sa dito. Ako, 74. Pati ako. Ano po na? Ang 2024. Sikat tapos sa kulto na gumawa. Hindi. Ini ang to ni kan. Galing na panikan. Kasi si Mandan dito. Oh yan o. Yan sa pinaka. Mayak ka ba? Dito pala. Oh, sige, sumura din. Oh, yun. Dito mas kinakalit-sabi. Muna ko nga nila pag-rin na ito. Mayak. Oh, plastil. Plastil. Ah. Iguan na ako. Ayun. Anong tawag na ito? Anong pang-pick up? Ano fake. Nag-aral ba ka? Tapos Ano ito gibong digital? Ano ito gibong? Ano daw yun? Ay, yan, nabawas. Ano daw tawag yan? Gibong dito. Ano daw ito gibong digital? So, ano? Pang-pick up. ipasok sa kalaban. Ano ka sa mga pala?
Tabuan. Ano mo kasi floor? Hindi ka. Ayun kayo, ano kayo? Oo, tama. Oo. Ako naman madalas sa ayun ko. Tabuan din ang sakit. Ni Green. Tabuan. Oo. Sabi ko na pag may COVID, Hello, sir. calculate. Oo. Sipon talaga. Oo. Control sabi ka sa control ka. Alam mo yung sabi mo, yung book sa buwan mo. Yung sabi pa rin yung sabi ko. Ano pa yung sabi ko yung Ayan, Oh, okay. Ang naupo po. Ano yung 8 day? Yan, nasa... Anong kaya? Ate, kung may... Ay, dito magkaroon ka na magkaroon. Ay, aga-aga.
Yan, nakakawin. Opo. Wala din pa. Ako bilang ka nun, Luis. Oo. Dapat din na ikaw, uy. Bumagsak. Ano magkakala sa loob? Nakatento na lang. Bumagsak. Opo. Ayaw, ito pero marami mo. Hindi mo ka nagpahin. Okay, sabi madam. Sabi niya, okay, Alam mo dito pa sa upat. Ay, mga Ay, di ba? English na pangarap. Bukas na ano yung bukas?
Tumbang ko lang. Ang pagtuturan. Leta ka kumat. Wala ko hindi. Leta ko. Wala sabi. Iyan ka na. Ay, ka naman silbi na bibit. Mga ano. Oh, Nagura ka din. Hindi na lang yung ako. Tapos, Open mo. tapos namin sa board, Open mo sabi mo. Ay, buti ka na. tawo, Magulo na ganun. sa board. Open mo. Tapos, Thank you.
Yo, Nabi? Yo, Nabi? Awas na niyo. Awas ko nito, Ben. Langgaw. Ay, pala kasi. Parang tanggalin ka. Hindi pa lang Ano naman? Ay, baby. Uy, uli na ako. Uli na ako. Wala pa ito. Oh, go. Sakala ko ito. Sakala ko.
Sabi kayo, nasa tipo. Ako naman dito. Nice one, nice one. Nice one. You don't see? Dapat ganito nung sabi na dito. Oh, yung hindi madala si Paul. Ako nagpapalabas. Uy, bukas. Tingin ka po. Dala sumatibay, dala sumatibay. Yung ako ito! Ay, natuto ka na! Ay, natago! Ay, natago! No, it's too good. Hindi, pansan ako ito, babe. Hindi man mo. Water na pool. Uy, puta ka naman sa water. Ano, mga tatla. Uy, ano naman paralitan. Ay, pandagot ko. Paralitan. After naman. Wait, pagsampa din sa tabi. Let's go. Most for nasa kabit. Yun, din nagtawag ko na ito. Gusto di man. Alitin ako? Hindi naman sa'yo. Uy! Unyong! Sito! Lang. Wala dyan,
Hindi na magkano po. Bago ko siya na. Ano? Sabi ko na lang na. Yan. Yan. Dahil ako. Ayan ako. Alawatin na lang. Hindi mo po. Ang bahala sa sa'yo. Kaya daw ang bahala mag-gasang. Ano ito? Ano tawag ito? Ay! Oo, mag-profesyon ako. Let's go, Dor.
Man. Man. Sabi ka po ko sabi ka. Ito magtituro ko. Ay, ikaw nagtituro ka. Yan, yan. Sige, sige. Sige, Joel. Sige. Sige, Joel. Sige, sige.
Wala ako yung. Sarap ka mo sa kuya. Sarap ka. Ano? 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 Sige po. Ano naman? Oh, hello. Ano? Ano wala? Ano? Ako pinagi mo, Faith. Ano mga bobo? Eka, dito. Bobo, bobo. Bobo, bobo. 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 Durog. Dora. Bakit ba kayo? Bakit niyo? Dapat ako kayo. Mommy, let's do the cubes. Kaya ngayon, tiwala ko mga kita mo siya. Si Purple daw. Oh. Love you, baby. Woo! Ang pagmamahal ko, magkaibigan lang, tulingan, pero ako'y nasasaktan. Nawalang tayo, nasasaktan ako, ayaw na walang tayo. Sige ka, pambugloy.
Sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang. Sige lang. Ano? Bakit ka mo papakibakay ka? Uy, Sibo! Bukuloy! Sibong buloy. Joy! Ang malakalig din. Ang malakalig din. Bobo! Wala na ako na pool. Tanga pa, Gulpi. Tanga ka, Dabi. Uy, Sipo! Bukuloy! Lumulag ka, Nabi. Sabi ko tayo, nasasaktan na ako. Sabi kita, sabi. Ay, sabi. Oo, sabi ko muli ko, pwede. Uy, sarap sa A. Sorry, Sipo, sa A. Uy, lumanang ako. Gabutis ko. Oh, di mo lang. Uy, Sipo, siya. Ay! Kahit na pilit mo. Malikod ako na naman. Dali! Dali na, bebe! Dali na, bebe! Ay, nawala tayo. Ay, wala abay tuluan sa Pantulo, bukos pantulo. Ay, tara mo pa naman ka magtawag. Tapos nakain lang sa tumbog na. Sa tala masunod, be. Di ma, sabi ko rin doon, di ma, sila galing ako. Napakain doon. Ang mga ika mo. Sige na, pagturog-turog, ginakain doon. Ano pa ganun mong guloy? Guloy na Sige, tapos din pa, marunod ka. Sipot daw. Gagawin daw, gagawin daw. Sige, gawin namin to. Magpakasundin ko ako. Ito muna ako. Oh, it's pretty.
tagal mo. Kapag ano pa lang ginamit ko mo. Di ka napulong. Eh, yung magabi, eh, yung, ano ko, nito, be? Ito magabi. Ano, sabi ba, ano ba kami? Ano, pag nag-uwita ko yung ang tunggo, ano po? Tunggo? May kape. Wait, ano ba natapos na? Piling ako layo. Wala ba lagi? Ay, mag-ipon ako sa dapat ano, ay kaya na ako. Sa
Dig-dig na ako yun. Patigin mo. Eh, mga patag ko ba? Ayun, alam na lang yun yung boy. Talaga mo dyan. Init ang tanong.
Oh, yan, Ray. Yan na. Galing! Ang galing na naman sana. Royal! Si, ano, si Castro.